Bike na naman po tayo. Punta tayo dito sa ilalim na. Balik tayo dito sa Cleveland. Dito kasi masarap mag-ikot-ikot dito eh. Pawis lang. Malamig naman ang hangin dito. Guys, let's go. Dito lang tayo sa baba. Yun naman. Yun o. Dumaan sa hagdan. Baba tayo dito guys. Yung favorite ko dito yung bababaan dito. Sa pangangin. Dito magbike eh. Mga dalawang ikot. Siguro mga sa malayo ito.
May ulam oh. Gabi dito ang puno dito ang tao dito gabi. Bike lane, bike lane entrance. Sarado. Ano naman? Ganda na ito, ginawa kaya yun sa loob. Laki. What's inside this room? Nabigyan ako. Ano kaya yung nasa loob doon, no?
Yes, yes, yun. So yun, no, mga linggo tayo din nagbike ulit, isang linggo. Tapos exercise kasi long weekend po tayo dito. So pag wala tayong nasa bahay lang, ang gagawin, tambay lang sa bahay, puro Netflix, puro YouTube. Mas muna tayo para di tayo nakapulong, singot lang fresh air. Sarap na hangin. Isang ikot muna tayo, no? Tapos dito Papawis, talon-talon. Problema, pwede pa nga tayo doon, no? Bibilisan ko para pagpawisan tayo, mahangin. Sarap ng hangin. Uy. Ulit dito, mga gantong oras talaga, kukunti lang ang tao. Madami dito mga bandang gabi. So mas maganda ang gantong oras para makapag-bike ka ng walang ibang kasabayan. Pag sa gabi kasi naglalakad din dito, dami rin nagbabike, halo-halo. Bupog, kayak. Yung bike lane yun, tapos yun, pagkuha natin ating bike. Dito lang din to sa Galleria Mall, papaba niyan sa may Kibla. Pwede rin dito sa may kabila. Ito, tingnan natin kung may nagbabasketball na. Wala pa rin, sarado. Sarado pa rin. Kami naman kasi ng basketball court yung bukas eh. Pero dito sa mga ilalim, lock pa rin yung dagat. Maganda maglaro dito eh. Maganda maglaro dito dahil malilim. So kung kusawa kayo rito, kung open siya, ayun yan pala yun.
di ba? Yan. Tanaw dito lahat. Yan lang. Tumawag sa akin. Haring araw. Park. Sarap ito yung mga basketball court dito. Ablak pa rin. Tayo ulit. Sarado pa rin itong basketball court. Sarap maglaro dito guys. Kapadlock. Padlock ba? Yun, sarap ka. Dama kasi tayo yung saklahan. Drop off, pick up only. Okay. Kamuhin dito. Okay, yung tao.
apil. Ako to. Adjust mo. Adjust mo. Taas mo.
Wala, mahangin naman eh. Pero mahangin pa rin, masarap pa rin.
guys. Uwi na tayo. Uwi na kami.